Maraming love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, may love shoutout sa inyo dyan. Ayan, dito tayo ngayon sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, live po tayo ngayon. Ayan, daming tao guys. Ayan, mainit na naman guys. Ayan. Ayan, live po tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan guys. Tingin tayo doon sa baba guys. Ayan. Ganda pa rin guys. High tide po tayo ngayon. Hit. Ano mo tayo? Sumuna tayo mainit. Nag-uwi na yung iba at marami pa rin pasok. Madaan tayo, masilungan tayo dito. Silungan muna tayo. Hindi ko alam yung ano, hindi wala dito. Hindi ko lang kinakon. Sila na yung isa. Yan.
Marami pa rin nagpapasukan. Orientation is not. Hindi naman talaga na-rotate. Iinit na naman, ayan. Iinit tapos kukulimlim. Marami pa rin pumapasok, guys. Ayan sa labas. Dito yan guys, papasok sa entrance yan. Sa entrance. Sherbal, Ayala, mega love shoutout sa dyan, Sherbal. Doon banda guys. Ayan, makulimlim na naman. Ayan, foreigner guys.
Ayan, mainit na naman. Ayan. Napakainit guys. Dami pa rin tao guys hanggang ngayon. Oh. Tuloy-tuloy pa rin ang mga bisita natin. High tide po tayo ngayon. Ayan. Hi guys.